May chinecheck tayo guys. Toyota Innova. Ayaw mag-start. Doon meron naman switch on. No cranking. Check natin kung ano yung problema. Yun mga sir. Project for today. Toyota Innova. Issue nito, not cranking, not starting. So, i-trouble natin. May chinecheck tayo guys. Toyota Innova. Ayaw mag-start. Doon meron naman switch on. No cranking. Check natin kung ano yung problema. Check muna natin yung volts ng battery. 12.23, so kaya naman siyang i-start sa volts niya. Tingnan natin yung fuse relay ng starter. Ito. Tanggalin natin yung fuse relay ng starter. So check natin. Subukan muna natin ni-rekta. Subukan muna natin i-start gamit yung wire. Kung magka-crank to, ibig sabihin yung relay yung problema. Kung hindi, possible yung starter. So trouble natin. Meron naman. Meron namang cranking dito. Nanggal natin yung takip ng fuse relay ng starter para ma-check natin kung gumagana yung magnetic sound nya, yung tick-tick, kung nag-engage kapag nag-start tayo. So, okay naman yung magnetic sounds nya, nag-engage naman. So yun, balik muna natin, testingin natin yung fuse relay ng starter. Yan, check natin ulit. Ignition on. Start. Doon meron na siyang contact, kaya lang possible na mahina yung battery niya. May cranking na. May contact mo sa cranking, kaya lang ayaw niyang tumuloy. Mahina yung battery. Load tayo ng battery for recharging. So okay na yung okay na yung relay niya. Nag-malfunction lang. Karoon ng corrosion, nilinis natin. So nag-engage na yung kanyang cranking. And guys, abang hinihintay natin yung pag-charge ng battery, chinek natin yung lahat ng ground nya, positive, negative, body ground. Yan. Kita natin medyo maluwang na yung sa body ground. Kaya ikpitan na lang natin. Okay naman yung sa positive nya. Tsaka yung sa solenoid. Check natin yung battery status nya. Volts, so okay naman, 12.74. So start natin, tingnan natin yung battery condition, kung hindi magda-drop yung voltage nya at yung ng alternator condition nya. Sige nga sir, start mo. Yun, umandar na. Okay lang, hindi naman siya nag-drop ng sobrang baba. At good condition pa yung battery. Good condition din yung kanyang alternator. So, ma-under na rin. All goods. Check natin guys. Ignition on. Start. Meron na. May cranking na.